Ay, setaw siyempre, Lods. Setaw siyempre, Lods. من هنا تبدأ الرحلة الطويلة لليابان. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Through the dark, let me take you past yourself. You can see the world you pose in light, in light. Love me like I do, love me like I do, love me like I do, love me like I do. Fading out on the edge of paradise. Every inch
And all the stars fade away, fade away. Miss out of sight, wanna see was it all in fantasy? We only Ayan. Ako'y magpapag-change ko lang. Ako'y magpapag-change ko lang. Dito ka lang saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang bumasa o babalik. Ako'y magpapag-change ko lang. Ako'y magpapag-change ko lang. Dito ka lang saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang bumasa o babalik. Ako'y magpapag-change ko lang. Ako'y magpapag-change ko lang. Dito ka lang saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang bumasa o babalik. Maraming dapat sa Jam Fair Lodge. And then, ma'am, sa Instagram nila dapat sa inyo. Maraming salamat. Maraming dapat sa Lolo Biggs TV. Ayan mo sa top. Kung ako pa yung galapa. Ayan sa top sa Lolo Biggs. Maraming salamat kasi pa tayo. Huli yung ating ano kasi tayo dito naman natin. Change ko lang. Change ko lang. Dito ka lang saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang bumasa o babalik. Ako'y magpapag-change ko lang. Ako'y magpapag-change ko lang. Dito ka lang saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang bumasa o babalik. Ako'y magpapag-change ko lang. Ako'y magpapag-change ko lang. Dito ka lang saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang bumasa o babalik. Ako'y magpapag-change ko lang. Ako'y magpapag-change ko lang.
Damsakdan ulit, bro. Kaya maraming salamat sa'yo, bro. Kasi siya kayo naglalaba kasi ako. Kaya maraming panata. Umikot. Ayun. Kaya may nagchat-out ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Siyempre kay Lolo Ligs TV. Ronald, may nagchat-out sa inyo. Yan, update lang po tayo sa ating live. Hindi na tayo naka-live. Wala na tayo tulog. Siyempre naman to guys, pag matapos na yung Ramadan. Pagka... Kaya may nagtatap sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, thumbs up ulit. Dan, bro. Sabi niya yung Dono. And Joel Naraha. Maraming salamat sa mga thumbs up nyo dyan, guys. Hindi tayo makatawa. Tawa ito. Ako na lang tamang tugtog lang tayo. Hirap pag ang mo. Kasi ito marunong tumawa yung bilit ko. Tawa ito eh. Tapos napalakpak. Ngayon sa 7 million viewers natin yan, nag-chat out ulit sa inyo. Tempo na gamitin natin kasi nagsasawa na yung computer. Yung gumana. Ayan. Thumbs up dahil for all. Maraming salamat sa thumbs up mo dyan, Lord. Yo. Basta ka na, Lord. Yo. Ayan, may nagchat-out ulit sa inyo dyan. Gusto nyo yung viewers natin. Maraming salamat sa pag-ialang sa aking live stream. Ayan natin music para medyo hindi kayo maguguluhan. Kasi maingay pag may music. Ako na makarinig ng tawa. Ayan, may nagchat-out ulit sa inyo dyan. Sa 7 million viewers natin, iba tambay-tambay nyo. Maraming salamat. Ako yung naglalaba. Siyempre bukas, biyernes na naman. Araw na naman ng pahinga. Kasi biyernes na naman. Nakapit na yung matapos yung Ramadan. Diba? Ano yan guys? Check through natin. Parang maganda. Yun. Maganda ang laban. Maraming salamat dyan sa pabiji-biji nyo dyan. Habang ako guys mga yung naglalaba. Maraming salamat sa pabiji-biji nyo dyan. Ha? Ay mamaya magkakanta-kanta tayo. Diba? Kasi ito nadulo. Kanta. Maraming salamat sa inyo dyan. Ako yung magbaban lang muna akong labahin. Guys, Pio. Maraming salamat. Yun, parang wala pa yata si Ate Malos Pio. Nakatulog na.
DJ Jansky. Flipping on the beat.
pala ito. Dito is malay ba? Is malay. Malay? Is malay. Ayun! Kaya pasensya na kayo guys, naglalaba ko dito. Kaya naglagyan at download. Ay, mountain na. Hey guys, pasupport naman natin yung nakapin dyan kay Lods J. Tamad-tamasak naman natin yan. So naglalaba muna. Ate Emma, may shoutout sa iyo, Ate Emma. Maraming salamat, Lods J. Ayun, thumbs up ko yan. Good morning everyone. May shoutout to here. Pio-pio, may shoutout. Hello, si Kuya. Patamsak naman premier. Sige, Lods J. Ayan guys, tamsakan naman natin nakapin dyan kay Lods J. Tapos kay Ate Emma yung mamamaya. Tapos, umanda ako sa kamukhaan ko. Oh! Saglit lang. Halika ko kayo guys, saglit lang. Yun, di ma, ano lang, pagigising ko lang, katulog ako pang gabi kasi ako eh. Ibit lang ka.
Don't need me, baby. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay higayang sumakay. Kung pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Binibigay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano nga maging reyna. Parang sa mga alaman, na kailangan pa ng tunay ko. Magsisalubungan tayo, wala pa na isa parang bantayan. Sinika ka lang dulungan. Di natin talo to ang datingan ko. Pag ikaw kasama ko, kasalang aming tuman ko binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh binibili. Just touch my body. Oh binibili. Just touch my body. Di ko kayain na malapit na lumabot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain. Di naman kinain ka. Sana di ka din. Matulog ka pa sa mantika. Tugaan natin ang kapitan. Haluin ko ba bakit ang data? O ba't biglan na lang tumakbo? Wala naman bago. Kahit muna lumayo sa'yo lang ako babayo. Oh binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh binibili. Just touch my body. Oh binibili. Just touch my body. Dagdag pa dyan ang hindi niya, protein ng kapal niya. Sure na finish ka, finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in me, the missing neighbors. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in me, the missing neighbors. And if heaven does exist, it will most probably look like her. May babae ako nakita kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pagtulingin ka sa akin niya ay matik na. Parang pinanagkali kupido sa pula sa pulka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya sure maaakit ka. Dagdag ka dyan ang hindi niya, protein ng kapal niya. Sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in me, the missing neighbors. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk.
smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her reading the missing rivers. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Manalo, matalo, kau ka rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, win na win sa puso ko. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala rin ang iba. Pag tumawag ka, nakakatunaw na. Parang sorbetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, manalo ka na matik, pwede mo pa ko malipin. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her reading the missing rivers. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her reading the missing rivers. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her reading the missing rivers. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her reading the missing rivers. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Sanang iisipin na pagkagod na ko. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ko gusto ko lang kasi magkasigurado. Huwag mo sanang iisipin na pagkagod na ko. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ko gusto ko lang kasi makasigurado. Matagal na panahon na kitang bakit tanungin. May pag-asa pa ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa, di naman ako mainipin. Di ba kita pipilitin? Tuloy-tuloy ko lang itong gagawin. Araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita love. Dati ayaw kong gawin lahat, pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo tinutupad. Sumulabit kasi yung papalit, kikis mo sabay hug. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo. Sumibang magsipilyo kasi baka amuyin mo. Tinigil ko lahat, pati alak at sigarilyo. Kasi gusto ko ikaw na ang aking bisyo. Laging bumibili ng babang matapang. Kagaya ko na sa lahat, handa kong ipaglaban. Ikaw ang dahilan, kaya ko nagawa yan. Ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Kaya ako ng pati-pato pagdating sa'yo. Nandyan ang dala ko pagkailangan darating ito. Nagsundo palagi kaso natatakot na ako. Kasi di ko sigurado kung sasagutin mo ba ako.
ba? iisipin na pagkagod Ano na daw? to. Di ako apurado pero sa'yo ang magbago. Gusto ko lang kasi makasigurado matagal na panahon. Ayun. May iko. Ayun. Ba't bumaba ka na, Lods Piopio? Sige, Lods Piopio. Wala problema kasi anong oras na rin yan. Ayun. Oh, may sagot agad. Aba, okay, chismis yata. Ma'am Scarlett, ka lang chat out sa'yo. Ay, naglalaba ako. Ayan. Parang may ganda yung usapan nito, Lods Piopio. Basa ka tayo. Ano yung booking? Kaya pala bumaba ka sa akin kasi andito kasamahal mo. Lord Charme yung dito pala si Lord Charme. Counting sa naka-page, sabi niya, Oscar, booking ka, Piopio. Nasa galaan pala si Piopio. Hindi pa nga tayo babae ka na. Oo, ba? Hala, may sagot ka agad. Hindi team namin yon, Marination. Ayan. Marination yun. Pero love, lumabas ka na dyan sa lungga mo. Okay. No worries, Piopio. Kaloka yung orasan mo, kuya. Yung orasan ko, ano yan? Pag umikot yan, parang time ano yan eh. Delikado yan. Hindi ako galit, Piopio. Inasar lang kita. Ayan. Ayan. Lawin, shout out. Lawin, shout out. Tumasak pa rin. Iwan ko sa'yo, Kuya Lalab, tagal mo, no? Sige, bahala ka, Piopio. Ate Scarlett, magalaw, shout out po. Hindi na kita kausapin. Hala. Ayan guys, magalaw, shout out ulit sa inyo. May nakapin po tayo dyan kay Lods J. Kung nakatamsak na kayo lahat yan, guys, papalitan natin sa upcoming. Ano na, Ate Emma? Ayan. Saan ba yung tamsak na Lods J? 27, kayo na yun. Maraming salamat sa Lods Piopio, Ate Emma, sa pabiji-biji mo dyan. Kay Ma'am Scarlett. Nalaba ako guys para bukas. Wala kasing pasok. Yan na. Hello, nga vlog. Kada na tapos ako. Ayun. Ayun. Sino dito ka? Ito lang. Premiere na ba ito? Start na ba? Kaya guys, support naman natin sa Premier Pilots J. Kaya pala hindi ko sige para makapunta tayo. Mababayad na ako. Dito ako sa atin. Kaya guys, bisitahin naman natin yung naka-live pala si Lods J. Ayan, sige. Habol pa tayo. LG washing machine unboxing without pot. Ba, automatic Ayun. Automatic. Lods Falcon. Ay, wala sa Lods J. Guys, ito ako kay Lods J. Saglit lang ha. Ayun, sa Pilipinas na pala si Lods J. Ayun, tapos na rin. Diba? Tapos na rin yung premiere. Ayun, pagpin naman natin ka tema. Replace pen message. Ayan. Gila ulit sa inyo dyan. So, 7 million viewers natin dyan. Bakit guilty ka, Piopio? Joke lang naman yun. Sinabi ko eh. Oo nga. Guilty ulit, Piopio. Pag may katwiran, paglaban mo. Napawisan ako. Ayun. Doon pa ako sa LS ni Lods Charby.
Tapos bumaba ako, pumunta ako dito. Ayun. Ayun naman pala. Siyempre, pagkasaan, parang itak kasi ang Lods Pio. Kung saan yung ano niya, anong tawag yun? Yung sinusuksukan ng bulo. Yung bahayan. Siyempre, doon din yung itak, di ba? Walang kang tawa kasi walang ano eh. Hindi pa rin tumawa yung bigit ko eh. Anyway, support naman natin sa 8 million viewers natin yan. Please support naman natin nakapin. Yung upcoming premiere ni Ma'am Emma's Helping Hands. Ay, hindi pa pala ako nakatamsak ka tema eh. Bakit Ma'am Emma? Yan, tamsak naman natin. And 5 days. Ay, paggal pa pala ito. 5 days pa pala ito. Dapat bukas na. Yan guys, tamsakan naman natin. Yan, unahan na kita. Dalawa, isa. Those who are happiest. Wow. Happiest. Ayan. 9 million viewers in the house. Thank you guys for watching. Oh, di ba? Tapos na. Ayan, ako yung manmaker na yan natin, ha? Tapos, sinabihan niya ako, mababae daw ako. Anda? Mababae ka lang siya. Hindi pa kayo, maghihiwalay na kayo. Ano ba yan? Ano tema? Hindi pa kayo nababae na si Lods Pio Pio? Yan. Tapos sinabihan niya ako na mabae daw ako. Ay, hindi naman pala natin. Makyat naman pala doon kay Lost Charby. Sa Marlination yun. Kaibigan natin namin sa Marlination yun. Ano naman si Lods Pio Pio? O mahal yan. Lahat inaakyatan. Ba Lods Pio Pio? Kaya mag-result ulit dyan sa 6 million viewers natin. Bakit mainit? Ayun, ang bilis ng oras oh. Gusto ko nga sama ko si tulog eh. Ayan. Kasi orasan natin. Ayan. Ano kita yung mukha? Para kita yung butas ng ilong. Ayan guys, may nakapin pa ako. Support naman natin nakapin sa 6 million viewers natin yan. Yung upcoming premiere ni Ate Emma. Ayan. Yung charity vlog. Ayan. Mainit. Madarik na ako ng aircon sa labas. Pumasok dito na lamig. Kasi mainit eh. Ano? Message ko sa kuya, Lalab, sinabi ko punta na sa sayo kasi andito na ako. No? Upcoming live host, baka naman. Ayan, sige mas kalipin natin mamaya upcoming live mo. Para bukas. Nauna yan dito, Ate Emma. Nauna si Lods Pio Pio. Hinahanap ka kanina. Sabi niya, saan dito ba si... Wala dito yung my loves ko. Sabi niya. Ayan. Ayan guys, patumsakan naman natin yung... Ayan guys, may binabali si Ma'am Scarlett. Ayan, patumsakan naman yung upcoming premiere na para bukas, Friday. Ayan. Sino po ang nauna dito? O, diba? Nauna yung si Lods Pio Pio dito, Ate Emma. Hinahanap ka nga kanina, Ate Emma eh. Sabi niya, saan si my love ko? Sabi ko, wala eh. Oo. Kaya huwag ka na maghinala, Ate Emma. Si Pio Pio, Luya. Pagka nag-live ako, ikaw nga nauna, Pio Pio. Oo, diba? Oo. Hinahanap ka kasi, Ate Emma, kanina. Tapos nung makita na wala ka, baka hinahanap ko ulit. Oo. Hinahanap ka niya. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Ayun.
Tapos nawala ka na, kaya minisis kita, di ba? Oo. Wala ka yun. Wow, nasa all, nag-message na sila ba? Ayun na, tatatuloy tayo yung viewers natin dyan. Ayun guys, may pinaba si Ma'am Scarlett. Upcoming live para bukas. Ayun, may nakapin po ko sa taas yun guys. Tamsakan po natin para magpalit po tayo natin nakapin. Na-miss pala ako ni My Love Piopio. Oh, na-miss ka na o Atema. Pupunta ba sila sa live Atema? Ako kasi pagkatanghali, wala na, tulog na ako niya ng umaga. Oo, hapo nagising. Oo, wala ka kasi dito, ate. Baka hinahanap ka niya. Baka doon ka sa ibang live. Diba, Los Piopio? Mga bata. Siyempre hanapin mo pagka wala. Hanapin. Oo. Oo. Pagka, di mag-inbox na kayo. PM, private message. Oo, diba? Miss ko na yung Los Piopio, Tema. Siyempre. Namatay yung lola doon sa premiere ko kagabi, Kuya Lalay. Ay, ganun ba, Tema? Ayun, matanda. Gabi nabigyan mo ng ano? Ayun, condolence sa family. Ayun. Ay, hindi ko talaga kasi yung buhay ng tao. Oo. Ang kamatayan kasi ng isang tao, parang isang magnanakaw sa gabi. Yung lumang kasi wala, nalungkot talaga ako. Pero paano pa yung vlog mo, Atema? Ayan, mga nagsatot ulit sa inyo. Ayun, nakita ko yung matanda. Siyempre, at least pa paano, nakatulong ka naman kayo. Sa kayo. Ayun guys, matamsakan naman natin. 7 million viewers natin. Para matamsak na po kayo dyan kay Atema. Oh, wow. Andun si My Love Piopio ko. All. Lagi si Kay Love. Mga supportive. Yan, orasan ko na yung mag-ira na dyan. Umiikot yan pagka gusto niyo umiikot. Ayun, supportive sa akin yung si My Love. Ay, wow. Ay, na maganda. Susuportahan sa bawat isa. Yan na may importante dyan. Oh, diba? Kahit hindi pa kayo, nag-support na si Los Piopio. Kayo na ba, Tima, ng Los Piopio? Hindi na ba? Para i-declare na natin. Ayan guys, support naman natin nakapin na taas sa Pram Live. Ano yan, Tema? Ayan guys, may naman si Ma'am Scarlett. Ayan, para kung sino papasok. Ayan, para ipipinin natin mamaya para bago tayo matamsakan po natin yung mga Pram Live. Shoutout po sa lahat. Ayan, Ma'am Sweet September Vlog. Supportive sa akin yun sila. Ayan guys, pasupport naman na nakapin sa taas. Pwede po yung dikitin po natin. Dikitan po natin. Napagaling live ni Ma'am Scarlett. So, 15 hours po naman yung sa kanya. Video lang ho. So, ayan, maraming salamat sa Ma'am Sweet September. Sige guys, maraming salamat sa pabigay-bigay dyan. Ayan guys, patamsakan naman natin yung aming live ni Mama Emma. At may binabang si Ma'am Scarlett. 20. Ayan natin 20. Maraming salamat sa inyo sa pagbibigyan nyo dyan guys.
Good evening, Idol Falcon. Ayun, mga shoutout sa'yo, Tatay Rene. Ay, maraming salamat sa'yo, Tatay Rene, sa pagdalaw. Ayun, kami shoutout ulit sa inyo dyan. Parang tumawa yung ano. Hindi ko tumatawa. Dan Pampaksa ng Kapin Host. Ayun, maraming salamat sa'yo, Ma'am Sweet September. Ayun guys, sige. Pag ano may ipipin ko natin, sa ito natin yan. DJ Arcade Remix. Sige. Thank you so much, Sweet September. And sabi ni Dema, ayan, may binabani si Ma'am Day. See you. Out of the road. Somewhere down the road. Somewhere down the road. Review ko ito ng baby. Para kita yung plate number, dapat tinakpan mo yung plate number. Sasakyan sa harapan. Yung umbrella, nag-shoutout sa'yo. Oh, dapat pinlard mo yung plate number. Ayun, 50, 30,000. Mayuda naman dyan mga idol. Ayan, baba mo, Brelod. Sa ila. Ayan, madal sabat sa'yo, Brelod. Ayan, madal sabat ulit sa inyo dyan. Sa 7 million viewers natin. 31 tons of contained. Dito yung plate number. Kaya maraming salamat sa inyo dyan, Freelods. Kamusta ka na, Freelods? Review ko na. Kaya support naman natin upcoming live ni Mate Emma 5 hours a day. 5 hours a day. Wala yan ako. Ilang taon ka na dikit ang nakapin, wala akong sukli. Ay sabi ni Freelods. Ako na sukli. Ayan, okay lang, Brelods. Kamusta na, Brelods? May welcome. Ayan, guys, maraming salamat sa inyo yan sa nakapin sa taas. Ayan, support naman natin nakapin. Ayan, guys, papalitan natin sa upcoming live ni Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am, Tema, maraming salamat sa inyo dyan sa pag-dikit kayo. At Tema, support nyo sa Tema, guys. Nag-charity vlog po siya. Ayan. Pin naman natin si Ma'am Scarlett. Ayan, support natin upcoming live ni Ma'am Scarlett. Okay lang, Brelods. Tamsak lang, dapat na yan. Ayun na yung viewers natin dyan. Ayun. Kaya nga sabi na pa rin si Ma'am Debbie. Pinapawisan talaga ako. Saglit lang.
Si Ate Ima nito. Ayan. Meron ko yan yung prayer logs. Ayan. Si Ma'am Emma hindi naman magbiro. Kamsak. Ayan. Yan mga nagtatot everyone. Lods ko comber mga nagtatot. Ayun. Agoy, nagalit kasi Ate Emma. Nagbiro na ako. Ayan guys, nagbaba si Lods ko, Lods Amber. Support naman natin yung kanyang upcoming premiere. Ayan. Si Ma'am Baby. Baby sa atin. Tatapan natin mo. DJ Dance Remix. Ayun guys, support naman natin yung upcoming live. At saka naman yung upcoming live ni Ma'am Scarlett. Nabigla kasi ako ito. Thumbs up, Coco Loves Amber. Ayan, maganda ka rin. Ano na rin tayo, ma'am? Pagbilang kasi Preda. Magkamali bago yan. Joker yan. Thumbs up, Cubs, Coco Loves. Saan ka na, my love? Taga-ulos, yop-yop. Saka na galing. Okay, ma. Ayun, nandito daw dati. Ikaw kayo nag-review. Saan ka na mapunta kasi? Ngayon guys, may naman siya ng Coco. Amber. Ayan. Saan ka naman siya ng Coco. Ngayon guys, may nakapin po tayo dyan. Support naman natin ng coming live ni Ma'am Scarlett. Minsan hindi ka pala sanay sa akin. Ayan. Ano yung sanay sa tema? Kaya masasanay niya sa tema tayo pala. Ready to ours. Ayan, 66. Nagawa ko na ito lahat sa... Ayan, okay. Okay na nag-sell sa hotel. O yan. Maganda yung Emma yung minsan nabibigla. No? Ano mas maganda yun? Nabibigla. Ayun. Ito ko yun. Yung bigla nabibigla. Maraming salamat sa Lods Jojo. Lods, saan mga Lods shout out? DJ Dance Remix. Shout out Idol Pio Pio. Hindi maka-comment si Kabloy sa iyo. Need pa magpa-member. Sa ako ninja kasi panel zone. Ayan, 67 damsak sa Lods of Amber. Ayun, hindi ako mag-comment sa mga. Lods na sa mga shout-out po. Ayan, wala kasi ako ninja kasi ako yan na zone. Ayan guys, pasupport naman natin nakapin dyan sa taas. Ito ay mga coming live ni Ma'am Scarlett. Ayan, siyempre guys. Ano lang natin? Nakatamsak na kayo dyan guys. Pag-view naman natin yung binaba ni Ma'am Baby. Ako din hindi ako nagdadala ng ninja. Ako dati nagdadala ko hindi na. Yung ano, yung main ko na dinadala ko rin. Dalawa lang naman. Kaya pag dumikit ako legit din. Ano yan, naka-time, ano yan, time, natawag yung, naka-time, ano yan. Ano ba yun, naka-time yan. Ate Emma, mag-comment ka na ka dyan? Ay, orasan mo.
Yan, alas 12 pa lang, maaga, grabe naman kayo. Maaga pa dyan na tema. Oras ng pagtawag daw, sabi ni Prelods. Hindi kasi makatawa itong biit ng Prelods eh. Ayun, sige. Kaya guys, naman natin yung binabada ng Prelods. Sige guys. Utintin natin. Pag-view naman natin ng, kung nakatapos na kayo Ma'am Scarlett, view natin kay Ma'am Davy Caron. Para magka-rotate po tayo. Tulad natin kay Lods Coco Amber. Siyempre, Lods Dansan. Pag-view naman guys. Pag-view naman, upcoming palablab na lang sa mahal kong asawa. Kaya may support naman natin. Ayan, pag-view ng sport.intro. Sige, i-view nyo lahat yung mga nila. Kaya guys, hindi pa kayo nakadikit kay Ma'am Blazy. Support niya mas ka Blaze. 142 na siya. Ako nga, pagka isang buwan pa rin dumating yung pin ko. Hinto na muna yung ads ko. Dahil kasi dumating, di ba ba doon? Ayun guys, pa-view naman natin yung nakapin sa taas yung video ni Ma'am Davy. Ayan. Thumbs up, short intro ko mga lalabs. Ayan guys, kung di ba nakadikit kay Ma'am Blazy, yung nag-isang ilaw ng tahan, may Prelods Dansan, nakita nyo pa. Mag-resend ka lang, tatlong resend na ako Prelods, nag-troubleshoot na nga ako. Sa akin din wala pa. Tagal nga, nag-change na ako Prelods. Nag-change na ako. Yung may love pa-view sa short intro. Ayun guys, pa-view naman natin. At tatlong reason na ka-send ako Prelods eh. Pero pag hindi daw dumating itong next month pa, mag-stop mo na yung ano niya. Oo nga, ang bilis nga nila dumating kay Ma'am Blazy nga, isang buwan wala pa diba? Dumating na. Depende kasi siguro kasi sa akin kasi daw eh. Nag-delay daw dahil sa virus eh. Yung message. Pero pag hindi na dumating, troubleshoot na. Troubleshoot na ako. Ako 13 days lang hintay yung AdSense ko Kuya Lalab. Oh, bilis na. Depende nga siguro yun. Nauna pa ako sa'yo Prelods eh. Oh. Ayun nga, support naman natin. Wala din pa pala sa'yo. Kay Lods OG dati, nanonood ko, nakarambuan lang dumating na sa kanya, bagay. Oo, kasi ang ano kasi ng AdSense talaga, 2 weeks lang naman yun eh. Hindi kaya 3-4 months. 4 weeks. Fill up. Thank you so much Kuya Nelson. Pero matagal talaga, Prelods. Mayroong minsan matagal talaga. Troubleshoot na lang ako. Sa akin kasi hindi ko fill up. Hindi ko tinawagan sa... Oo nga, but dumating ang iba, naka-address tayo doon, di ba? So, ba't yun ang ano muna sa'yo? Kasi bumabalik yata yan eh, pagka hindi nakiklaim. Sa akin nga sabi, kasi sa akin ito, wala naman dumadalaw dun sa munisipyo eh. Salamat mo, my love. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan guys sa pag-view kay Ma'am Sweet September. Dapat sa naman yung upcoming burner ni Lods Coco Amber. Basta target entry for upcoming birthday. Alas, salamat po. Ayan. Nag-email. Okay lang, troubleshoot ko na lang din. Oo, troubleshoot mo, Prelods. Nag-troubleshoot na ako eh. Kasi pag hindi dumating, troubleshoot mo na lang din.
Ako wala pa, preload. Nasa ano na ako, nasa 80, magkano ba yun? 85 pa lang yun eh. 85% pa lang yun eh. Yung nag-email sa akin ng February 15, tapos dumating ng February 28. Saan ba ni-send sa'yo, Ate Emma? Sa Pilipinas o sa Japan? Hindi, nauna naman ako sa'yo, Prelods. Oo. Oh, 60% pa lang. Okay na yun. Nag-email sa akin sa kung kailan gustong sumahod. Wala kasi palipay. O, ganun kasi yung Preload. Kasi tulad natin, ng mga, ng mga small, pagka walang palipad, wala. Hindi doon lang ngayon eh. Hindi, sa akin na lang kasi Preload, ipa-play mo na lang video mo. Doon kahit pa paano mo, residence ako dito, kuya. Dito ka alas resort tawakan kita. Kaya nga sabi ko sana mag-stop muna akong magla-live. Pero sabi ko, hindi ko pa naman kasi nabuo yung $100. Pag nabuo ko na, tsaka nakatulong akong pahinga pa naman. Kasi sayang din naman. Oo. At saka din, Preload. Diyan kasi kayo mababawi dyan eh. Membership, saka palipad. Kasi sa atin, madalang lang naman eh. Hindi sana kung mataas yung views natin. Kasi yung panay. Ayun. Naling na tema, tuloy nagpalipad tuloy sa tema. Salamat sa tema. Maraming salamat sa tema. Ano yan? Yan? First time. Wow. Sige ka tema. Maraming salamat. Marami kaya ako para palipad sa tema. Ito pa yan. Sa tema kasi, sa charity kasi yan. Kaya maraming sa ulit sa inyo dyan, pasensya na. Ayan, dagdag mo Kuya Lalags. Kaya maraming salamat sa tema. Mag-live kaya ako para magpalipad si Ma'am Emma. Sige Kuya Nelson, paliparan din kita. Tapos ako magpaliparan ni My Love ko. Hindi, pwede naman ako palipad na sarili. Ako nga pagka, Preload, siguro pagka, paliparan ko na sarili ko. Yung joke lang, Ma'am Emma. Kahit ko. Kaya nga, yung ko, sa akin yung Preloads eh. Yung pinanapan ko na tax ko, 30% ngayon sa akin eh. 30%. Oo. Ang hindi sa akin kasi, hindi ko pinipaliparan. Kala ko naman kasi bawal. Pwede ba yun? Para matapos na yung niya. Pagka dumating yung pain ko, Preload, subukan ko paliparan na lang. Yan, sige Preload, sasahuran din kita. Palipadan nga kita, promise. Maraming salamat sa tema. Yung sa tema guys, support din po yan. Magta-charity vlog ng siya team. Ayan guys, support naman natin ang upcoming Lamsak na Lord Socombra. Siyempre.
PJ. Kaya nga sabi ko nga sa akin, preloads, pagka, pwede naman yun, di ba? Hindi, ilan na ba yung kay ano, kay Ma'am Lazy? Ilang percent na sa kanya? Mataas pa yata sa'yo eh. Sa asawa ko na lang po kasi siya, okay na may pin na siya. Oo, may pin na siya. Ma'am Lazy. Kasi ako kasi, hindi pa naman ako magpapalipad kasi nga sa sarili ko. Kasi nga, wala pa naman pin ko. Malam, next time, palipad mo ako ha. Oo, kasi mga dami na ito sa tema palipad sa akin, hindi ko makabahay. Siyempre, wala. Rest lang kami. O, di ba? Nambutan ng pa siya. Ano pala kayo? Sa akin, 85. Pagkano yan, paliparan ko na lang. Pero mata yung pento. Pili naman yan, di ba? Ako! Ayan mga guys, may nakapay mo tayo kung di pa kayo nakasupport yan ng Lazy. Kaya pag di naman yung kanyang ano. Baba ko naman yung ganito. Short intro niya. Hindi, kung parehas naman kayo preloads ng ano, okay lang yun. Maganda kayo sabay-sabay. Importante na naman Ikaw ate Emma, naabot mo na yung ano mo? Price, ano yung threshold mo? Joke lang yung pyo-pyo. Oo. Nung isa try ko nagpalipad. Yun, sige po my love. Baka pwede naman yun. Kaya nga sabi ko pagka pwede naman, pagka nakita ko malapit na ng ano, dumating na yung ano ko, preparan ko na lang. Okay na, pwede na, kaya lang wala akong pang-load. Pwede naman sa ATM eh. Ang problema, wala din laman. Meron lang yan. Ako, wala namang laman yung ATM ko lagi eh. Kasi yung ATM namin ito, pag magsahod lang magkakalaman eh. Kita-tagan ko rin eh. Ay, nakabuhay natin dito talaga. Ubus na 10-8 ko sa palipad. 10, di nasa ano din yan. Yung mo lang preloads. Huwag mo na ano, alam mo naman wala ka pa naman ano. Ano ang problema yan? Ako kasi minsan, ang tinitira ko lang kasi minsan sa aking ano eh, yung aking ano lang eh. Wala, sunod palipad, wala. Pang tulong ko may yung sasahod ko Kuya Lalabs. Oo ate Emma, maganda yun sa makasahod ka na eh. Kami wala pa eh, lumulutang pa sa saluyot yung sasahurin namin eh. Naku, yaman talaga sila Sinson kasi gusto ko talagang tumulong. Oo, mas maganda kasi ate Emma. Kasi pagka yan kasi ang gawin mo, yung charity lang, talagang papatok talaga. Tingnan mo si ano, sino ba yun? Yung tumulong kay ano, kay Mura. Yung parang ano siya, yung LGBT. Pwedeng program talaga ako. Kaya maganda kasi yun.
Ayun, kaya minsan sponsor ka. Ayan, oo, pwede yun, Lods Piopio. Oo. Kasi nakita ko sa vlog na tema, meron nagsusponsor eh. Oo, may ano ka, pang sponsor mo lang, pwede yun. Ayun, tingnan natin, pagka nakaluwag-luwag tayo at tema, maka-share din tayo ng blessings sa yung charity vlog. Oo, ano naman talaga yun. Mas maganda kasi yun. Sino ba yung ano na yun? Yung vlogger na yung tumutulong din yung parang LGBT. Ano kilala niyan? Anong tulong my love? Puso ba? Ayan. Siyempre dapat doble. Mayroong puso. Ayan. Pag tumulong mula sa puso, ayun nga maganda. O mula sa puso. Ayan. Gusto natin, di pa naman tayo kumikita. Ayan, okay lang. Taga. Ayun. Oo, mula sa puso mo. Ayun ang pinakamaganda. Pag mula sa puso kasi, masarap yung pakiramdam. Malas joke lang. Kaya lalab, tanong mo kay Piopio kung ano itsura ko. Ano itsura na natin yung Malas Piopio? Ba, video call na kayo, no? Ano itsura natin yung Siyempre, tao. Wala naman na yung tao. Yun, sino kamukha daw ulit siya? Siyempre kamukha mo si nakita ko picture mo, kamukha ni Chanda Romero. Ganda po siya, Lord. Diba? Kaya, siyempre, kaya in love si Los Piopio. Diba? Maganda sa tema, maganda pa yung kalooban. Saan ka Los Piopio? Kalapit lang yung yung Malaysia at saka Japan. Yan, pre-lads, maraming salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Yung orasan ko tayo, pang-display lang yan. Pang-display lang yan. Ba't ka natatawa, my love? Maganda po siya. Siyempre, wala namang ginawa ang pangit ko na pangit. Pero maganda lahat yan. Kayo. Oras ng pagtawa. Hindi, orasan kasi na yan. Tapong ko sana yan. Tapos tinignan ko yung price sa likod. Ganda ito. Ang bigat. Tapos tinignan ko yung wala to, may konting problema na siguro to. Natawa ko kay Kuya Lalab. Ayan o. Tapos tinignan yung presyo niya. SAR. 179 SAR. Sa KD. 13 GB. Sa BD, di ba? 170 na dalawang libong presyo nito. Sabi ko, gumit mo na lang to sa Pilipinas. Tibay, tibay ito. Ayan,
Ano siya? Ayan. Yan, maganda yan. Magandang klase. Quartz. Saka ano. Basta maganda. Kaya sabi ko, iuwi ko ito tapos payos. Munti lang to. Yan yung ano ko pa. Alisin mo nga dyan, kuya. Dalab kasi ayaw umandar eh. Ano mo na dyan? Ano yan? Pampaswerte yan. Andar yan, panilagyan ng baterya. Hindi ko na nalagyan ng baterya. Andar yan. Tema. Mandar yan, hindi ka lang nilagyan ng baterya. Kaya kasi pagka ano, parang tik, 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 maganon siya oh. Pagka nagtulog ka, disturbo. Oras na pagtawag. Kaya maraming salamat ulit dyan. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Maraming salamat sa patuloy na pag-support. At syempre, kaya na pag-share ng kanyang blessings na ibabalik pa po ng 10 times. Sa lahat dyan, kay Lods, so DJ kay Lods Pio na laging nakasupport pag nag-live ako. Kaya doon din sa lahat po ng mga members ko dyan. Kamang squalet nila sa tatoy dyan sa BGBG yung dalawa. At sa shoutout po lahat ng mga Martination dyan. At syempre, shoutout po sa lahat ng mga OFW. Mga pa-land base mo yan, service may kailangan shoutout po sa inyo. Yan. Malapit na yung ano. Di ba naman natin sa'yo mananalo na nito. Sayang, nag-withdraw kasi Marcoleta eh. Okay naman ko sa balita. Idol ko pa naman yan si Marcoleta. Kasi siyempre guys, ano siya eh. Kumbaga sa survey, ano kasi siya, parang mababa kasi survey, kaya parang winidraw niya yung pagka-takbo niya sa survey. Parang gulo sa balita. Oo. Alam niyo na yan kung sinong... Ganun din ako tema. Pero ang maglalaban talaga dyan, maghahabulan yung ano, yung dalawa. May BM at saka si, siyempre, yung busy. Yan ang maglalaban dyan. Yung iba dyan, wala nang beer niya. Oo. Gusto ko kasi yan si Tatay Marcoleta. Gusto ko yan. Magaling kasi yan. Nung nag-hearing dati dun sa ano. Abogado din kasi siya eh. Minority leader. Nag-withdraw na siya eh. Dami na nga nagbuto yata ng mga OFW dyan. Oo, marami nga nag-comment doon eh. Maraming nabuto ng mga OFW sa kanya. Marami kasi maraming nabuto sa kanya ng mga tulad natin mga OFW. Kasi nga nakikita siya doon sa... Minsan, di ba may mga hearing-hearing. Pero sa ibang mga lugar, ayun, ako sulit po ako sa iyo mga ilang. Ayun, ang importante dyan. Tira Los Piopio. Diba? Tema, solid ko si Los Piopio. Sige, uplitan na natin ng tayo mag-politics. Ano na lang, puso na lang. Oo, ano talaga yan. Kaso lang, bumitaw siya kasi nga, sa survey kasi, parang ano siya, hindi siya nangunguna. Parang wala siyang bearing, kumbaga napakahuli niya. Nanimala naman ako sa iyo, my love. Sino kamukha natin yung Malos Piopio? Sino daw kamukha niyang artista? Si, ano? Parang si ano sa tema eh. May lahat naman tayo may kamukha. Ito ay kumapit ka. Yan ang maganda, naniniwala sa'yo. Siyempre, pagka nagmahal ka na, ang tiwala. Tiwala sa isa't. Tiwala na sa isa't isa'y kailangan. Hindi na ako magkanta, tema. Kasi piyara ko, sayang yung balipan mo sa akin. Atihan pa ako ng copyright. Ayan mga shoutout ulit dyan. Support naman natin nakapin dyan guys. Kung nakatawasak na kayo dyan, ano naman natin yung short video niya tema. Short video coming, ano na yun. Kung nakahanap kayo Prelods. Ma'am Lacy, alam ko naman kasi lahat guys, pagka mga dito lang sa atin, halos naman nakadikit na kasi yun. So mga ano lang tayo.
Ayan, pa-view naman natin. Pagka nagkanta ko tayo ma'am, halos lahat yung copyright yun. Copyright yun, lahat yung mga kinakanta ko. Nilinis ko na lang siya. Lahat ng video ko, puro copyright. Copyright naman yun, Ate Emma. Pagka... minsan nga sa ano, sa'yo walang copyright. Yung mga background music mo. Mayroon kasi minsan na mga background music na may copyright. Yung tulad ng mga ano mo. Silipin mo rin, baka mayroon ka. Oo. Kasi minsan nakikita ko mayroon ka mga background music na ano eh. Yung sa ano mo yung charity vlog, yung background music mo doon, yung ano yun eh, yung parang ano ng DJ ng may kapal ba yun? Oo. This okay, masuko yung tema. Ako lang naman ako si PR, yung si PR ko lang naman, yung mga video okay. Ano naman yan? Ayan, ma'am. Ate Mai, third word. May shoutout po sa'yo. Maraming salamat, Ate Mai. Ayan, sa Ate Mai. Sa Ate Mai, third. Si Thirdy yung kanyang anak. Thirdy word. Ayan, may shoutout Kuya Falcon. Ayan, may shoutout din sa'yo, Ate Mai. Third. Ano yan? Si Mai ikaw. Tapos si Thirdy. Anak. Yung word yun yung asama, te. Ano yung Mai? Ate Mai, pag mag-upload ako, private ko muna. Oo, tama. Tapos punta ako sa Chrome, private ko yung email ni YT. Kanta na miss ko lang maganda mo boses. Ito naman dyan, diba? Ayun, pahinga mo na ako. Bukas ako, diba, kumanta. Ayun, may nasa tato. All. Ayan. Tama yun. Hindi, kasi sa akin ang tema, minsan kasi, pag upload ko, wala siyang copyright. Pero pag mataas yung views, yun, kinaka-copyright niya. Kasi minsan eh. Ako si Mai, anak ko si Thirdy, asawa ko si Fai. Why third sword? Third sword. Anak ko si Word. Mai Fai. Mami at saka Papay. Mai Fai. Galing naman tawagan nila. Ay, sana ako may tawagan. Ay, siyempre ako, wala naman akong katawagan eh. No. Yan, may nagtatouch yun. Ayan. Ganun yun minsan na tema. Mayroon siyang CPR. Ayan guys, pag-view na pa rin yung ka-short video ng tema. Yan, siyempre naka 1 hour and 44 minutes. Maganda na yung ano, kahit 2 hours lang, makapag-live. Ako kasi na-alternate ko yung live ko. Yes, my love saka ano yun, Mamay Papay. Mamay Papay yun, di ba? Mamay Papay. Ay, wow. Ate, May, ba't hindi nabas ang LS mo dito sa akin? Ganon talaga yan minsan, Los Piopio. Mayroong isang LS na hindi lumalabas. Hindi ba nag-ano? Kasi kung marami ka na rin nakalimbang or... Wala ba talaga, Kuya, ha? Falcon? Wala. Siyempre. May ako na, Falcon na sa akin. Falcon of Dessert lang yan sa akin. Meron akong tawag. Nanay, tatay. Nanay kong tatay ko itong tawag. Kaya wait mo, baba ko. May premiere ako bukas. Sige, may baba mo para matamsakan ko natin. May palas. Ano naman yan? Ayan guys, support naman ang upcoming live ni Tema. Ayun sa Tema, oras na po dyan. Una na yata. Magka oras na naman kayo ni Let's Piopio, okay lang. Pagkatapos yung bumaba rito, siyempre, mag-usap muna kayo in private message. SMS, send me. May mga meaning kasi yan eh. Yun na po, makastamsakan ko po. Ayan, sige. Ayan, pinada niyan kay Ate Mai. Hey guys, pag yun naman upcoming short video niya, Ate Mai, yung intro niya. Tamsakan mo na ito, Ate Mai, bago natin. Atlantic Ramadan Star General. Ano ito?
dapat eh. Ramadan 10 star. 64. Hindi na ako mag-comment. Hindi, comment ko yung mag-meter ko. Mon Maker Channel. Kuya Falcon, wala ka ba katawagan ng May? Wala. Mga May. Wala akong tawagan ng May. Pare, iba din yung tawagan ko. Ano ka ba, Ate May? Since topic na nga tayo. Ayan. Ayan guys, patamsakan naman natin upcoming live premiere ni Ate May. Tawa talaga Ate May. Hindi na ako magsalita, hindi na ako mag-comment sa'yo. Hindi na ako mag-ano para hindi mo magtatanong sa akin. Ayan lang siya. Ayan. Ramadan star din yan with relatives. Dapat kayo. 65. Quiet life. Quiet. Hashtag quiet life. Wow. Ayan. Sige. Patawa na muna. Pagka nag-alay ka na. Gusto mo Haponesa, Kuya Love? Hindi. Ayaw ko na Haponesa. Saka na lang. Kaya ako muna, gusto ko nang enjoy yung pagka, ano ko. Gusto ko Haponesa talaga. Kanta ka na, Kuya, please. Wala akong hindi marunong pumalakpak ng bihis ko eh. Ayan, team mali-mali magkita chat out. Tama, yun ulit sa tema. Sila Shopee, tarong ngayon mga tema. Sumala Shopee na Haponesa. Ayan guys, naman naman natin upcoming live niya. Premiere niya ito. Dan po, Ate May. Yan, prelas kayo lang chat out. Ayan, sige guys, kung naka-view na kayo sa ni Ate Emma. View nyo naman yung niya. Thanks, hey Prelads, maraming salamat sa pag-ibigay mo yan. Ikaw lang, Pio, gusto mo ng Haponesa? Ayan, magkala yung ko yan, Nelson. Ayan. Ayan yung naka-live. Ayan, bisita niyo sa'yo, Kuya. Ayan, maraming salamat sa'yo. Sabi niya Ate Michael. Ayan guys, sige guys, ito yung ko si Ate May. Guys, ano naman natin, nakapin sa upcoming live premiere ni Ate May Third, ni Mamay at saka ni Papay. My Third Word. Yung Iftar. Yan yung Iftar. Family. Masarap kumain kasi kasama ito mga. Shout out po Ate May po. Opo. Hindi, meron to tumawa kasi. Mahirap kasi pag nasanay ka ng ito kasi hindi tumatawa yan. Hindi siya tumatawa. Kasi binulutot ko, ayaw naman tumawa. Hayaan mo siya dyan. Wag na po, sapat na po kay My Love. Oh wow. Ang mga birada na siya. Siyempre, karap sa tema. Kailangan mo muna. Mga maniskarte. Oo, tagal din na wala. Nagkasakit kasi kami. Ganun talaga, Timay. Kailangan po, ingatan po natin yung sarili po natin lagi. Siyempre, yung priority natin yung kalusugan natin. Yung health. Sabi nila. Kasi pag abuso din tayo sa katawan natin. Minsan yung sakit kasi dumarating naman talaga yun. Kaya pasensya ka, Kuya Nelson. May. Ayan, magkala sa tuloy dyan mga viewers natin yan sa mga pag-ibig yan. Maraming salamat. Ayan guys, may nakapin po ako. Upcoming premiere ni Ate May. Ayan pa yung Iftar. Bingit ko din pre-daws. Ayaw nang tumawa na inyo. Ako pinalo ko. Oo, pero dati ito tumatawa pa ito eh. Tumatawa pa ito, yung biit pa ito eh. Ngayon, yung bluetooth ko, hindi na ayaw tumawa. Pinutin ko, ayaw. Walang tawa. Wala kang palakpak, oh. Dito na narinig yung palakpak. Ewan ko ba dito? Ano ka ba, Ate May? No worries. Ha? Bingit. Pero pagka sa computer ako nagla-live, ano siya,
ano siya, mayroon siyang ano, mayroon siyang tawag. Ayan siya kasi. Parang bigla na. Silpong kasi ako nag-try. Ayan tumawa eh. Ayan tumawa. So, pindutin ko to. Ayan tumawa. Ayan o. Oh. Oh. Tapos dito kasi ako nag-monitor sa inyo. Ayan, ayan. Kaya sa akin yung iba lahat dyan eh. Wala naman kayo dyan. Ayan, nagtatatalo sa inyo dyan. Ayan, dito lang ako, my love. Wow, sana all. Ayan, siyempre guys, pag mga minamahal natin, dapat lagi nakasupport yan. Ayan. Ayaw ko sa palaro mo, Ate Mai. Ayan, sige, bukas pagka... Hindi kasi guys, pagka ganito kasing Ramadan kasi, yung time kasi natin, siyempre, pero pagka nagbalik naman yan, napit naman ang bakasyon eh. Makadalo na tayo sa mga live ninyo din minsan. Nakatingin ako sa orasan ni Kuya Lalabs. Tama sa orasan niya. Orasan ko na yan. Yan ang simbolo ng ano. Kaya hindi ko ito nilagyan ng baterya kasi panay pitik. Malakas ang pitik kasi niyan na tema. Pagka nilagyan ko ng baterya, tik, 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 tik. Kaya tinanggal ako ng baterya. Ay, ginawa ko ng backup mo na yan. Andito na ako, my love. Nanalo din ako dyan ka, Ate Mai. $2. Yung magkasabayan kami ni Lord Spanap pa nun eh. Ayan. Papanalunin mo naman ako, mga mag-ading. Oo, pero yung mga nanalo. Maraming panalo dun, si Ma'am Carmen, at saka si Ate Nelda. Ayan. Kaya pinag-ganon na tema. Kaya matema, sunod na araw, mga umiikot na yan. Baka nag-live ako, kaya ako ng battery. Ngayon, tanggalin ko na lang. Yan ang lucky charm ko eh. Oo. Maganda yung hula-hula. Oo. Panalunin mo naman ako mag-adding. Ayun. Hey, hindi kaya nga sa isang araw wala kang swerte sa ruleta. Ako kasi, ako talaga, mula pa noon yan, hindi ako, kasi ayaw umandar eh. Ako nga, Ate Mai. Pag nilagyan ko siyang baterya ng tema, maingay, tik, tik, tik. Maaga ako matutulog, gayon. Hindi ako nananalo niyan sa mga palaro. Bay, tulog na ako. Aga ba, Brenod? Oo. Si Kuya Manab, magpapalaro din yun. Ayun, si Rich Manab, magpapalaro din yun eh. Alam nyo dati kasi nung sa Manila ako, nung sa pabrika pa ako, sa food manufacturing pa ako trabaho. Uso dati yung inding basketball. Isang taon akong tumataya dyan, may nag-aanak ko numero. Hindi talaga ako nananalo. Yung mga inding-inding na yan, hindi talaga ako nananalo dyan. Nakatudalas ako, Ate Mai. Oo, wala na kasi, busy na rin kasi yung Ramadan kasi Ate Mai busy. At saka si Ma'am Richard kasi umuwi na rin ng bakasyon. My love, antok ka na? Oh, nagaya na serious joke yun. Parang may malap pa. May content na lang, 5 minutes na lang para makapagpahinga na rin tayo. Siyempre. Guys, pa-support naman natin nakapin dyan sa taas. Ayan, para makadara ng guys ng live. Kasi kami, may trabaho pa kasi kami. Ang alas 12 pa. Ay kung wala naman tawag. Hindi pa naman my love. Parang nagyayang kasi yung tulog ah. Dapat tayo may natulog si Ate Emma. Huwag ka na matulog si Tokyo. Dapat yung puso. Dapat laging nakakonekta na ka. Noong nakaraan, nagpabring me ako. Nagalit ako. Nagalit sabi ko. Oo, hirap talaga yun. Oo. Tino? Wala
Ano bang pustiso dito? Dapat yung mga ganong laro kasi maganda yun, yung malakihan mo premyo, pre-load. Kuya, mag-in ka na, kanta ka muna. So, Timay, nakatuas na ako, Timay. Kasi minsan kasi may tawag pa kami, yung alas 12 pa. Trabaho na. Kaya minsan, natutulog ako ng mga alas 2 pa nga minsan trabaho namin. Pag mayroong tawag. Kasi umaga kasi tulog talaga ako. Likan, ako yan na son, postiso. Ayan. Sabi ko kasi sigurado mananalo kayong mag-ading. Sige, bring me postiso. Ako nga, yung pinalunan ko noon eh. Wala pa yun. Pero, wala na yun. Nakomis ka lang. Tulong na lang yun. May damit pa sana yun. Kasi tayo mabait naman tayo. Eh, okay lang yun. Oo. Ayun, nanalo talaga kayo dun. Ayun, bring. Ayun, may shoutout tayo sa 11 million viewers natin yan. Ayun guys, patamsakan naman natin ng mga upcoming live. Dito lagi ako nito. Dito ako na. Nagalit. Bakit ayaw? Bakit si Ma'am Nilda Pustiso ba? Hindi naman. Ayan, 9 million viewers natin. Mag-allow shout out ulit sa inyo. Yung maganda, yung maganda, yung palaro tapos pahula. Yung gusto ko yun eh. Pero yung mga rulita kasi, parang hindi ako ano dyan eh. Paswerte yan kasi sa rulita eh. Oo. Hindi, ang maganda naman, ang maganda naman, pagka pa-last comment ka, wag yung ano, dapat letra ang i-comment nila. Letra, wag yung mga emoji. Maganda kasi yan eh. Kasi may nagpag-games dati niyan, nung sumali ako, bawal yung ano, bawal yung mga slash, dapat letra. Letra ang i-comment mo. Basta may word siya. Ano lang, basta letra. Kasi pa mga slash, mga ano, computer na gamit, saglit lang naman yun eh. Pero kung ano, kung mga letra, yun, medyo... Oo, maganda yan, Timay. Tapos yung mga last comment sa live, yun yung mga letra na lang yun. Sakitin, wag yung ano. Yung mga... Nakikita ako, kung computer gamit ko, di, ito sa akin, computer gamit ko, yung pinag-pindag ko na yung slash. Oo, yan natin may maganda yan, yung last bakas. Letra, yung comment nila, last letra. Oo. Siyempre, madala ang comment niya kasi mahaba. Kasi pagka walang letra, mauna. So, dalas. Yun, maganda yan. Mas maganda yan, mas pabab yan sa mga may computer yan pagka letra. Katulad sa akin. Pag ganito, pindutin ko lang yung ganito dito. Mas letra. Mauna na kalibidyo. Mauna ka na dati. Diba? Dan mga Edward from yan, Maya. May lasat tayo ng Scarlett. May salamat naman. Oo, maganda yon. Yung ano na yon, yung ganong palarong timay. Kasi first time ako sumali kasi dyan, panay akong type. Hanggang sa naubusan na ako, nag-time out na yung ano ko kasi marami akong kino-comment eh. Mali naman ako, matagal pa pala ano eh. Yan. Daan to the word from yan mo. May salamat kay Gorgeous Carden. Sana gorgeous. Wait na maya, lagay ko. Oo, ayan, ganda yan Timay. Walang mga dapat letra ang comment. Mga lagyan ulit dyan sa 10 million viewers natin. Ayan, maraming salamat. Naka 2 hours na po ako. Siyempre.
Ayan, sana si Ate Emma at Kalustyopyo napapaalam, mauna na daw. Kasi pag maraming pinipindot, nagagamali din dyan. Ayun, bakas na lang, pero type mitred sword, ganon, kuya. Ayun, oo. Pwede. O sige, Los Piopio, maraming salamat kasi may mag-end na rin ako. Maraming salamat sa ulit sa Los Piopio sa patuloy na pag-support sa pag nag-live po ako. Thank you so much sa Los Piopio. At siyempre sa lahat din po ng mga kaibigan sa Team Maniwala, doon naman namin makasupport sa Los Piopio. Dito lang ako, Kuya Loves. Maraming salamat din sa iyo, Ate Emma. At ako din naman mag-end maya-maya konti na. Kasi mamaya baka may tawag para mga pag-asikaso din. Ayan. Maraming salamat ulit sa iyo, Ate Emma. Good night. Piyo-piyo. Ayun. Murahin ako niyan mga yan. Ng haba ng name na i-type nila. Oo, magtataga sila dyan natin may. Type. Basta litry na type nila. Maganda kasi yun. Maganda yan. Kasi nakasamali ako dyan eh. Ayan, ingat dyan sa Malaysia, Piyo-piyo. Ayan. Malaysia. Dati yung Malaysia, boom din kasi yan eh. Magkaroon ng mga games yung dati dyan sa Malaysia. Pero una-una talaga nag-ano noon dati sa mga OFW, yung yung maganda dati ang kitaan talaga sa Taiwan. Taiwan, di ba? Taiwan nung una eh. Ayan ka dyan sa Malaysia, yan, Piyo-piyo. Oo. Taiwan. Kasi may mga ano dyan, mga lalaki pwede din natin. May mga marami kasi mga ano dyan. Salamat po, Ate Mai. Maraming salamat din sa iyo ulit, Los Piopio. Ayan, sila sila nakaka-supportive po yan. Lahat po sa mga team mali-mali nandyan. Siyempre sa lahat po ng kaibigan sa Maganisan ko lang sa Ayan, Amsak is done. Ayan, Ma'am Pong. Maraming salamat sa pagpamasyar sa akong balay, Ma'am Pong. Maraming salamat. Ayan, Ma'am Pong. Ang gwapa-gwapa nga si Ma'am Pong. Came from Israel. Ayan. Sige ko yan bukas ha. Magandang idea, Kuya Falcon. Oo, maganda yan, Ate May. Parang mano ngayon dyan sa Ma'am Pong. Mag-ingat ka lang. Mag-ingat ka dyan, Ma'am Pong. Kasi may napanon ako sa balita. Parang mag-ano naman. Malayo naman siguro sa inyo yun. I-try ko yan bukas. Yan sa 11 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan ang premiere ni Ate Mai. Ayun, siyempre guys. Mila shoutout ulit sa inyo sa lahat yan. Sino pa naka-live? Para please pakitamsak sa aking bahay. Thank you sa lahat. Ayan. Sige, Ate bago ko mag-end, ang baba mo, Mampong, para matamsakan po natin. Para pagka live mo ba yan, Mampong, para mag-end na rin ako yan. Kaya maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Naka 2 hours na rin po ako. Sige, Mampong, baba mo, Mampong, para matamsakan. Para mag-2 hours para makapagpahinga rin tayo. At maraming salamat sa pag-video. Siyempre sa lahat po dyan para makapagpahinga rin yung mga kaibigan natin. At nakasupport din sa ibang nila live. Ayan, magandang palaro yan. Maganda kasi yung mga palaro. Kasi anong gagawin ko yun? Tayo sa tamsak, suklian ko po kayo. Ayan. Para kasi may palaro. Ako kasi walang time eh. Maganda yan. Yung mga ganon, may games. Masaya yan. Kahit nga yung rolita, okay yun eh. Ayun. Ang tagal, bakit kaya? Ayun. Yung title natin, tagal, bakit kaya? Siyempre, yung pinto nga yung tagal nga eh. Ate may yung ano mo, like twice Kuya Lalaw. Ayan, din naman bawa si Mampong yata. Ayan, sige guys, maraming salamat ulit sa inyo dyan. At syempre, ayun sa lahat ng dumalaw. Ayan, kay Mampong. Ayan. Kay Ate Emma. Ayan, kay Vrelods Nelson. Kay Lods Piopio. Ayun, Ate Mai.
Sa lahat po na nagdalaw sa aking live stream, kay Frelods na Luzon, ayan, kay Ma'am Twitch at kay Ma'am Scarlett, napabigibigi yan. Maraming salamat sa inyo. Ako guys ay pansamantalang mag-e-end na. Para makapag-support din tayo sa iba. Thank you so much, Kuya Love. God bless. Ayun, Ate Emma, maraming salamat sa pag-share ulit ng iyong blessings yan. Naway, balikan ka pa po ng 10 times fold po. Good night, everyone. Ayun, maraming salamat din sa inyo lahat yan, guys, sa patuloy ng pag-support sa aking lesson. Kati May, at sa lahat ng dumanaw, guys, sa lahat ng mga members ko dyan, may shoutout po ulit sa inyo. At lagi po kayong mag-iingat. Ayun, shoutout sa lahat po ng mga OFW dyan. Napapalandays may service ng shoutout po sa inyo. Siyempre, sa bansang Pilipinas. Mega loud shoutout ulit sa inyo. Lahat po sa aming pamilya dyan. Siyempre, nanonood din sila gamit siya. Live sila na live. Maraming salamat. I love you, Ate Emma. At kay Ma'am Scarlett, kay Ate May. Ayan. Kay Ma'am Pong. Kay Freelance Nelson. At sa lahat po ng bisita at saka pabidi-bidi dyan sa bawat maraming salamat ulit sa inyo. Ako guys, mag-e-end na. Maraming salamat sa inyo and mag-ingat po kayo lagi dyan. God bless po and good night everyone.